Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarangan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay di programa, Dear Manong Nemi. Kadto ti pagkain nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawag iti rembag nga bigat kada kayami nga sa kapada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa di naman napaset ti lubong tenyo ita, nga nyaman nga aldaw, kapkablawon na kayo ti naragsak nga kaya panagbibuya, pakishare yu ti programa ti yung Manong Nemi. At padanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Mario nga napuluan, Gulib. Anya ti Gulib. Padahanan niyo pa bagayam natin. Sa gudayang nurot ti surat, Dear Manong Nemi, nakaragragsak kami. Awan nga taan Manong Nemi ti kararagsakan no saan nga dakda kami lang. Dakda kami lang ang kasawa. Mabalin ko ako na Manong. Nangaro na langaro din, itisakbay nga agasawa kami kini Emma. Buwan, agkatrabahuan kami kini Emma, Manong Nemi, napintas ng padpada, iti posisyon, ken sweldumi sweldumi. Kat kapo iti data, Manong Nemi, manag-relax kami, manag-date kami. Ididamo, di saan kamping pa'y unay nga close, Manong Nemi, makarkaranak isuna, nga agmerienda, aglans, aging ka makarandranak isuna, Manong Nemi, nga mapan makigimik, iti rabi, siyempre. Aging ka, napasama ken nga dakda kami, iti ag-date. Magustuhan mi, Manong Nemi, iti mapan na, kanagin na pipindas nga paset, iti mabalim mi apagpasyaran, iti bye-bye, kadig iti river resort, kadig napipinas nga lugar, iti parke, iti mall, window shopping kami. Napintas Manong Nemi ni Emma. Dagapungay, dagiti matana. Kay mampuso ti rupa na kinis ti kutis na nagpintas ti sukog ti barukong na imalo ti pamagina. Agaya mo ti mangluna Manong Nemi, iti buok na. Narumpi na kinibibig na, Manong Nemi, hanak mao mga kalikinibibig na, mga pruskang kuwana. Nang roon no kasta, mapang kami ti bar, Manong Nemi, tamo may apadpada tuminom, no agsala kami, agin inarakop kami. No agsala ang isusuna, Manong Nemi, nagpintas tilong ay ti pamagina. Awanin Manong Nemi sa pulak pa kang kuwana. Aging nga adan talo nga tawen iti ayan-ayat mi Manong.
No dumteng ti anniversaryo mi, or mansari lang, manon nemi, nagpapas kami tinagsak. Ay nga, nagtulagan mi, manon nemi, di ba nag-asawa mi? When, kinapudno na, hami pa natulag ti kasarmi. Ngem, nung hasta nga mapang kami ti mall, mapang mag-shopping, ang window shopping. Kat makadanon kami ti ayan, ti baby sections. Iti ayan ti arwatan kada ay ayam, kan para ka nagiti ubing. Digiti maladaga, digiti agtawan ti 1 year old, 3 years old, kasi dyan, nakinita kami. Mabalintan sa amatan. Diyan niya. Tibang nangkita ka na kita kasapulam, indo na aganak ka. Anak na sigod din na, Mario, sweetheart, ha? Hindi tayo nag-asawa. Of course, nag-asawa tan. Into na birthday mo, malapit na. Isang 24 mala pa nag-propose ko henga. Uwi di wedding rings. Nakasaganan 26 nga aramatin tayo. Rugyan na din. Alangat at amo ng anak ta. Babae o lalaki. Di mangalat at pang babae. Mangalat naman ti pang lalaki. Hanggang baling babain to. Ireserbata jay pang lalaki. Iti may kaduwang anak ta. Kasta manong nemi tinaramid mi. Naggatang kami manong nemi. Iti kasapulan. Iti agbalintungan anak mi. Ay kama no naming nga dimteng panag-birthday ni Emma, kadito na talaga ti official na anak pa nag-propose kang kuwan. Di pa nang ipakamumitan kadagiti parents na kan parents ko. Di pa nang ipakamumitan manon naming kadagiti katrabahuan mi, digiti kagayam mi. Ay nga dimtengen data ang aldaw manon naming kalay sa mi kini Emma. Ni Fernan, manong naming ang best friend ko, manong naming iti best man ko siyempre. Ilin to ta, umapapal ni Efren. May samot ka na gidigayim ko. Partner, pa nga ni Fernan, nasaan siya? Kaya na nga tiba kadagas taduwaki nga best friends ko eh. Di kahit nga sawen, mas best friend mo ni Fernan, ngamit siya. Partner, adan to sa bali agundaway. Sikan to tumuna akong padrek. Ha? Ano? Siya kanto muna akong padrek. Nadanto nanak mi kini Emma, kat pabunyagan mi, siya kanto muna akong padrek. How about Fernan? Mahud-udin to, para ti second child. Tapos hindi ka sakit, priority ka ba't wala, makon Fernan. Saan ka nangagim imo na friend? Talaga abot ka na as-asidega ka kini Mario ng mitisika. Idi damo manong nemi kasera kampay lang iti may nga apartment. Ang amali ko na, tag-ready kami para ti panakaadam, tapnumadan kami ti kabukbukodan nga balay. Iti may nga kwarto manong nemi at dalitoy, iti para kaligitay anak mi, pang lalaki, pang babae, naka-ready. Ada pa yung playground manong nemi. Nagagaran kami nga agpagtada kini Emma manong nemi nga madaanan iti anak, siyempre. Tunggalag kanaig kami. Ti ada, iti panunot ko ket baby, junior. Uris nga junior, sweetheart. Basta ada, babae man mo na lalaki, I love you. Mario, I love you so much. I love you more, Emma. Emma, siksikan to lang. Di ba bahay di biyak ko? Agpadpada kami manong naming nga mapnek. Agpadpada kami akang kanayon nga agsabat. Nga makalpasan matlaingan iti may sa tuwa. Aging ka iti talo nga tawen. Taptapukin manong naming di naisagahan nag-arwaten ay ayam di kiti agbalin ko mga anak ni. Kakaasin manon nemi, numanin mapanornusan, numanin punasan. Adamat ka di screen, manon nemi ti kwarto. Di mo't unay ka di natapok, ti ayan mingem.
Kang kanahin ko yung bilbilin, manong nemi, ti babuonan mi, nga masapul nga madalosan, mapunasan, maornos. Siyempre, manong nemi, agbalaw kami. Abay, awang metlayan. Mario, sweetheart. Mabali siguro nga, maybe next month o next year, iba kakto nga ginawa. Saan ka mo pukahon tinamnama? Talaga nga tsak mo pukahon tinamnama. Anat advice na kaya mo. Advice da? Kat siyempre, madlang mo nga doon isang pitdo ka nga exotic foods. Mo gusto met. Holy siya. Ado mo ti pagsalsalot-sutak no kasano. Iso nga, ada vitamin ko. Hindi siya doktor. Tapno alis to ka nung makaala. Ken, ejak da kita di nga food. Da kita talaga nga makan mo no taraon nga nas ka nga iponek ti sa nga babae tapno alis to nga makaala. Kastamat. Tapno nagita ka no. Arami dekti amin. Ngam timteng ti may kapat. Kan may kalimang atawan. Gatgabotawan mo pala tirakal paggasgastusan mi manong nemi nakaurnong kami nga para itimay sa nga balay. Siya akong tinaka mo. Siyaglatan, sweetheart. Tiyan niya, timaka mo iti balay nga gatangan tayo itimay sa nga subdivision. Katsyak na ro din. Ilatang mo lang yan para ti sa bali. Iti kwarta nga, agabukin ka. Di ba? Joint account ta, mapapanti bangko, di kwarta ta nga doa. Ngayon kahit ko nga siya klain. Saan nga mabalin? Masapol nga doa ta malag gastos, iti presyo ti gatangan ta nga balay. Abi nga siksika lang. Kito rin sisyak. Conjugal property matlata. Tilabas na, di ba? Adalat tamit pingay mo. Ngayon kahit kung ilatang mo ti sa bali, ti kwarta, nagapukin ka. Sige. Sige, di makamusin na. Ngayon limamit laingin nga tawen, manong nemi, kanadan bukod binga balay. Katkas itinararamid mi, manong nemi, tinalami ang balay, kat medyo panak ka lang. Takayat mi ti big family. Ti master bedroom, talong nga kwarto, para iti talong nga anak. Siyempre, iti silid, ti tunggal may sa kadakwada, at sa giant, ti gamit da. Ay ayam, dadua pa, iti playroom, at guest room, kanadamat ta kwarto, para iti katulong, tabaruman iti katulong mi manong nemi, tanaki asawa mo, di muna, kan may kadua. Bale may katlon manong nemi ni swerte, nga katulong mi. Barbaring iso da ito hindi swerte mi ko nak. Nagagat, namayat ti aramid na. Tiya pa na imas pa tiluto na, manonemi, ken nadalus. Iti para nalaing agdalos, napindas ti labana, o rin na washing machine, manonemi, nadagiti makita na nga talaga nga hang kabaylan di washing machine, medyo hand wash na, saan to pala ipanti washing machine. Napindas pa ng asikaso na ti hardin, manonemi. Takda kami matlatang nga talo. Siyempre, at adagiti kong daway nga, diyak palikdikan tinagsan na ay. Kadluliwanak madlata ti asawak, di ka mapukawan tinamnaman si Dart. Okay? Adan tulatan. Awang matidiferensyam, di ba? Kanawang matidiferensya. Tapay, inaparag na gamon? Siyak? Anang napanagnakan? Napangka ka din nagpa-check up? Awan diferensya. Katsika. Oras siya. Lalo nga awan diferensya. Awan timayat nga manugot kada kami manunimi nga adda diferensya timayat sa kada kami. Aging gaya ng nami nga. In-advise kanyak tigayip ko. Ni Fernan.
Partner, abi kami nga mabuting kag pa-check up. Diya kayat, ngumamon nga bauga. Among nga tirumbing aramidem no saan kag pa-check up. Baka nagpa-check upan ni Emma. Kas kad ipapilit naman nga talaga ako diferensya na. Ana, kad ni Efren, ang anak ka in-advise ni Efren. Aman, met. No, not advice mo. Kas tamat advice ni Efren. No, saan nga sikat kaduhak. Ni Efren ti kaduhak. No, minom. Kas laita. Pulutan nga ron. Kurang lati bakanda ita, kurang lati inom, kurang lati pulutan. Yung advice ko kayong kapartner. Agpa-check up ka. Kasta nga ron, tinaramid ko manong naimi nagpa-check up. Kaya nga na ba nakadismayak manong? Hindi baga ti doktor. Iwing-iwing ti doktor nga baga. Not totally. Almost 10 to 15% lang. Tigundaway nga makaputot ka. Ano nga rason, doktor? Nakapsot, tigidag, dati sperm cell mo. Nalitaw. Daman dagit advice na kanya, doktor nga, ipapaunag ko. Api nga saan nga, orin no kas pagarigan ta, iresetahan ka ti vitamins, nga tumarem. Ngayon, mabaling nga manayuan ti percentage, nga tsansa, ayan, saan nga balin nga, totally. No kung mata makita na 75% o 80% nga makaputot ka, di adarak ka lang namnamam. Ngayon dito 10 to 15% nga tsansam sa among ikarigatan nga ingato. Tama nga nadadang sakit tinakin mo no kaskas di nga sa among masigugan ta asawa mo. Rigad kahit nga sa doktor nga, anugot ako nga diyak makaputot. Sa among ang nugutan nga may pinsan. Ngayon kasalakas diya eh. Adaman latapat pamuspusan. Saan nga totally? No imbaga ko nga pulos, gadi ka makaputot no konak, talagang awanin. Ngayon kaputa, da pala tsansam, posible. Nga dan tumit lang, gundaway. Depende di babae, nga ta. At dapat kasi diya eh. Ngayon ko naman nga, kang kanayon kayong nagsabsabat. Agka 6 months kayo met, ako nam. Okay ma, doktor. Sige, doktor, agamanak. Babali mo mat ng padaasin ni pa-check up sa bali ka, doktor. To make it sure. Pinadas ko manong name di sa bali ka, doktor, kat the same findings. Kaya di mo una nga, doktor. Kaya di mamuan manong name dito ni Fernan. Partner, si kapalan tinang ibagaak. Sama ko may ibagbagat sa bali, ha, please. Sige. Apa nga nga imbagam kanyak. Kaputa si kalat mabagtal ka ke. How about a friend? Dabasit kurang na. Nasa anak mo nang talikan ni friend. Di ka adada nga siyakti, adada nga most best friend mo. Sika. Dadat mariknak. Ni friend na dabasit panagduwado ke. Naimun eh. Abay, gabato sikat nagbaling best man ko. Second chance lang suna. Una nga, magkarambat nga sa muna nga, kumpadrem. Kumaano at dananak ko. Ngayon maumat pa eh. Gayon niya. Partner, alam mo, nasot ko na. Awan sa maling pag magbaga. Ngayon, saan mo ka di ngayon bagay iti asawam? Rumping ka di? Rumping muna eh. Iso ko mga pagkati muna nga nakamuay, mas kasi yan. Sa mesa, ibagamat nga pa-check up tapdo, kasi takat mamuan. No, baka agbat-bata kayo. No, iso na, awang problema kang kuha na. Sige. Ibagak to.
To, uno iba gamitan. Ito no, madanak tinapigsap. Adak tinapindas ka. No, dan na napigsa nga pakinakim ko ang mga ibaga, mga ipudno king kuhan ti ano. Kinaurayak mo nga napindas timod na. Sige, it's up to you, friend. Ngam ulitek, di ka mapukawan tinamnama. Uri kas taman ti ko na ti doktor. Maadang kan tumatlang. Ti putot, mapututam tumatlang ti asawam. Ikarkararag mo dahil ta kinapad Diyos. Katulungan ka ba't nga kararag. Nangadado dagiti tsansa manong naming ibagak. Ipudnok iti asawak nga mabalod ti dila. Ado dagiti negative nga dati panunot ko manong naming kasanon no saan na nga maawat. Anyan to taramidan na intun maamuan na nga kastoy kas jay. Abangan to naglamis to kanyak. Kata siyempre ang mga karikrikat. Almost 3 months. Tinapalabas sipod na amuak ti resulta ti ba nagpa-check up ko. Edita adang gundaway ko nga agpudno king kuhana. Gabota. Naladladaw man nga nagawid manong naming nga nagpindas ti mood na nga nagawid. Sweetheart, I'm home. Honey. May tamang pa lang. Palagto-lagto pa siya na. Adak dito eh. Abay? Good news. Tawag ka. Sakbay bagam na tangang good news. Sakbay lang ti Adam. Naskar nga baga na ka. Kata, sweetheart ba't madrama ka ha? Masabol ka, syakto mo na. Syakto mo na ti mangibaga. Syakto mo na. Syak. Oo, gor ka. Ladies first, di ba? Kang kanayin tayo bagbaganeta. Ikam ti tsansa, di kini babae. So, ikanat sansang syakto mo na ng mangibaga. Gawata, I'm pregnant. Oh, di ka, nangig mo? Imposible sa mo nga nangig. Masikugag. Naman di doktor. Doktor, Rafael. Damdamamati ka, oh. Malaki si papang di doktor at apit pregnancy test. Yung inusar ko and then makita. May 2 kuhit, di ba? Masikog ka. Yeah, masikog ka. Kitam, see. After almost 6 years. Kung nagtubig ka lang nga dumting tumid lang, nagtutor talang, idaadan. Mario? What's wrong? Masikog ka nga talaga. Masikog ka! Nung kahit magkuhita, mapandakan ni doktor, ta mismo nga mangig mo, o tawagan ni doktor, kasi iso mismo, magkisarita kang ka. No talaga nga pedong masikog ka. Asin no ti amana. Are you crazy? I'm not crazy. Abi ka sa lutsutan ko mga asin no ti amana. Kasi ka madlang tasawak. Oh my God! Ibabahol na taga sa lutsod mo. Saan nga na? Hanga na pitas na taga rabak. Sana kang rabak sa lutsod na klangkeng ka. Kat masabalasong batam. Asino ti amati sikog mo. Asino! Oh. Mario! Asino kumapay nga ron saan nga si ka? Nagpacheck up ako ni doktor. Sana kaputot. Marigatan na nga magputot ka. Marigata mawam. So, sambong ipapilit. Kabata jak tupulos ang lungkutin. Kat nasa ganasong batang sa lutsod ko. Asino na kinidimteng? Sino nga dimteng
tanging magbagam. Baka da binilda. Lady M, kadya ka po, sino dya kadwada ng lalaki? Hindi ba saan nga dahil ito topic? Abay nga bagam sa mong anugutan nga, putot mo din si Kuko. Kaputa, at ang diferensya ko nakbet. Susungbat na sa lusod ko. Sino ti ama? Sino ti ama? Tisugag mo, sino? Kaday din nga kanito manunimi nga sahanan nga si mong bat ni Emma. Nakanganga. Saan pa yung nagkiray manunimi? Hindi ko mapala kahit kung ipagkaking ka. Nga basit dyan sa ka makaputot kang ka. Himtsak na ikanit gamit na sa kundaway. Ngamit na ito kundaway, dimtang ka nga nakaragragsak. Napinas timod na itangis nung panang ibagak tibod no konak. Kami muna nakamad kayong nga nang ibaga. Iridakas nga damag para kanya. Ita salud-sudak kaka. Sino ti amat si kuk mo? Kaano pa yung lipliputan na? Kaano pa yung gulguliban na kema? Sumumpat ka. Saan nga nagtime kasi mong bat ti asawak manong nemi ngimrinunog nan tinagsangit. Sangit manong nemi nga dan na ibulon nga. I'm sorry. I'm very sorry. I'm very sorry, Mario. Sorry. Kaya nakatingas ako nga po, no? Naaramid mo tinangkulib kanya. Naaramid mo tinanglipot kanya. Naaramid mo ngayon pahit ti amin-amin mo sa baling nga lalaki. Ngandan sa baling nga lalaki nga maka-arakop kan maka-agagin ka. May sakal nga rugit nga babae para kanya. Hindi pa lang gulib mo kanya. Nagpaiso. Kahit kung asong batang mamis mo, Emma. Nagpaiso. Nagtung edlahing manong. Iti nga pa nagtunged na manunemi sumaten ti biglak nga itatakder. Nga numabalin la kuma manunemi no alis to la kuma ti makapapatay ti pada nga tao. Numabalin la kuma manunemi bakilay kung dati manglilipot nga asawa. Nagbalinggayong nga narukop ti asawak manunemi. Saan nga nakaur-uray? Saan nga nakaibtor? Kad nakasaksakit launa nga pampanunutek nga dalag adamat gaya man sa bali nga lalaki nga mga arako pa mga agek ti babae nga. Ipatpateg ko nga ti panang ipagarup ko ket sisyak laeng. Nga adamat gaya man sa bali nga napututan na pa yan. Tsak mat ka di mo babalaw ti asawak manong. Ta siguro kapot ti pa nagkasapulan na. Ngayon mapay nga di na inuray. Ngayon bagak nga na diferensyak. Sakbe nga naramid na. Di kahit nga sawin. At naman diferensyak kung noon. Ngayon talaga nga maaramid na. Kat inaramid na. Ora mismo karedi nga oras manon na imi. Eribut mo di kita rawatan. Kat pumanaw kita dito ng balay. Laglagi pa yun. Awan tigastos mo ito dahil nga balay. Kwartak na ikatang. Kiso nga awan ti karapingam dito. Ay kanchakon ka sa pulan, tigas kang ka nga gulib. Pumanaw kan. No kayat mo. Tulungan ka. Tulungan da ka kiniswerte. Nga katulong ta. Nga mangirubat ka na kita rawatan. Tulungan da ka.
Manong nemi tinawagak ni swerte kati may mat nga dagos nga mas lamit jumabot-buting. Sir? Sir, apay sir. Allah ko, apay sir. Ewan tinas ka na kabuting no swerte. Tangam lang kami tayo, sir. Kaano? Itatay, kibuy-buyayin kayo mat kini ma'am kit. Isasapo ya, mamak ko lang bagkalab ni ma'am. Naku, mabagkalab talagang anawain ka. Huwag ko na ka. Isakit mo? Kung isakit. Isakit ka. Mapapatay mo, diba balot ka? Isakit ka nga duwan, sir. Tulungan ni ma'am mo. Yung mga sagana ka na iti arwatin na pumanaw ay iti nga daw. Iti nga oras. Sala, sir. Madimot, Oramot no kasta ti narabid ni ma'am bagat pabigatem ka dimot Anyatem mo. Baka balo ti panunot mo. Kat mapakawamot leso na. Tapno sa mga pagtalawin. Sunod tong palabsyak. Bono si ka. Sir, agpakpakasyak ka kadamin ma'am. Apay mabaling ka din nga gawid pumano kahit kasto nga oras. Salamat, rabi. Tumbigat laingan, sir. Agkada kay pa. Anyatem mo yo. Ang mga sumartin ka. Pagsibugan na, kitisang kubat ng potot. Ola, sir. Halawan. Tumbigatin. Ngayon tulungan to iso na. Gabot na kayat ko, ngayon makariingak in tumbigat. Kalbasan nga maturo ka. Tsak dun kahit nga makita iso na. Nalawag swerte. Ang masakti bang ibaga ma, sir? Ni ma'am, ma'am ka no. Tumbigat sa nakakanon nga makikita. Nagtungad, ma'am. Ay, sir. Ilanak mga roti arak. Kung naktupay nga manggat, nga dati sumarno ibagam, arak. Sige, sir. Inagsaka na ti arak, araman ti pulutan mo. Isaganak pwede kita, ijay hardin, tamo ka sa jay hardin ka nga uminom. Kabayatan mo inumak manong name tinawagak ti best friend ko. Hello, partner. May bagam ka din? Wana. Ano't resulta di amin ng bagam nga saan ka makaputot? Siyak ti sinurpresa na. Imagine yung baga na nga. Aginaw iso na. Ha. Ket. Ayo. Baka di doktor tinagbidot. Saan, partner? Inanugod na nga mismo nga saan siyak ti ama. Tiskog na. Oh my God. So, uminunuma kita. Partner, sa kakabarbarte ka. Amangan mo't no. Ang dadaga sa mapasama ka no, palawang tuminom. Baka kapati sakit tinakam mo, tiladat araramide. Lagi-lagi pa, napindas na katulong mo. Baka isot pagipaksam, sakit tinakam mo. Talibagbagang partner. Gusto mo tibagbagakit. Napindas na swerte. O, tingamin. Ape ko sunanaw. Naligat mo na, no? Siyak pa lang. Kaya daka lang. Si Kalor, tiya mo na. Pagkataway lang yung tiyan at yung puti kataway tapat na. O, nangarot eh. Tumbingan. Tawan to ti asawa. Ay, biyag. Ngayon magur ka, ti sarudsod. Siya sino? Ti ama, ti sikog, ti asawa. Amang amet no si ka. Siyak! Partner. Haametin na. Paunay matin kinalukok matin na best friend mo. Siyak kuma. Saan nga siyak? Mamati ka, partner. Saan anak pagkatataman? Masapal nga, ibagamis mo matlayang ni Eman no sa sino. Amang gito no. Tipagarup mo kitsak ha. Gabot ka dita, masansamat nga, dadi gundaway nga, sikti mang kuyok yung kuhanan, sa mo masaango, partner. Please, boss, kadal-delikado na ita. Awan ti pagdanagam to saan ka pagkatapan. Nga mata sa bali nga pagkatatapak. Sino? Ni Efren. Napipiyapay, partner. Pudnuti ko na, tariga na pagtalkan ni Sona. Best friend naman nga peso, nagrigat. Ngimawang kasmatlaing timang ibaga. Naniman laing timad lang asahon timang ibaga.
Manong nemi di agsubli ni swerte iti ayan ko tapno mangted itinawid ti pulutan ko. Imbiling ko king kuha na ng ibagana kani Emma nga umay ti ayan ko. Imay ti asawak. Mario, nakapanunod ka kani nga saan nga naskin nga pagtalawanak? Napanood mo kani nga, please give me another chance. Ay, so tigid-kidawakin ka, another chance. Okay. Ikang ka another chance. Ibagam lagi din sa sino ti ama at anak mo. May kanak ti another chance, no? No ibagak? Sino? Ni Efren. Kung amin, ado dagiti kong daway nga, tawagan na, susulisugan na, gabata ti pamatin na, ado deprensya, gabata, imagbagamat nga, kahit kulawa na yung tibanda ti anak, ni Jai. So nga, kinuliban nakmaten. I'm sorry. May kanak another chance ang kadi. Gaga. Kahit ko lang yung bagam tipod no. So nga bakit kas Jai. And get lost. Baka naman papatay ka! Ni pa'y a friend? May sapag ka nagdasigad nga pagayam ko? Isupay ti nang ipayam ti amin namin mo? Get out! Ibabawi ko ti amin. Saan nga intong bigat ti papanaw mo? Itan nga oras! Itan nga oras! Itan nga oras! Katawan din na aramidan manong naimi ti gulib na asawak no din nagtungpal. Tatalagang kakaasila ni swerte mangigaw gawid kanyak talagang ikakot. Rumbeng launay manong naimi nga matungpa-tungpa, mapungot-pungot, mabakal, mapapatit kas ti klase ng gulib na asawa. Iso nga ang tinaramidan ng tipimanaw manong. Intuloy ko lahing manong naimi. Timinom. Kadadamat ni swerte manong naimi. Nga mga anawa ka niya. Sir, stunan. Stunan, sir. Sigala ko man tinagbaling asawak swerte. Hala ni sir, hamot pinalado ka. Ay, sira. Di ka kangango ka, stop. Mamumsamad ka karas kay di ba lang. Nga sino kung mga kas kanya kumakait mo, nakakabinpintas pa ni ma'am. Napintas. Ngayam gulib. Sa bagay, apo ka antak kasi Jai, sir. Kista nga babae, so na kumat may pisok sa impyerno. Hindi ka magabagat kasta. Naborte cancer, ustunan. Umanga rodiyatanta. Ano sa muli ka? Nagkasagamat ka na makatakder, sir. At tibayan na. Alas, sir, nagdagsin ka. Nagmatyo ka ngamin. Sir, itatawanin ni ma'am. Sigakan siya kalahin nga nala. Baka damat mapasamok ka na ta. Sa bagay, damat diferensyam sa anak mo nagkagsikog. Di ori sa anak asasawain, basta sa anak kagsikog. Basta lagi di mapadasa kon, sir. Virgin ako, hawampet na kasagit kanya, sir. Kan si Kamal nagpuno nga na pintasa. Ano awang ko man ni ma'am, kat kayat mo na, sir. Opo, nakaswerte. Nagpintas pa tinagang ko. May bagay una nga swerte, sir. Manong nemi, diya ka muno apay nga napasamak. Iti kasi diya nga panangat arako, panangat atibay kaniyak, manong nemi ni swerte. Aging nga nakadanon kami iti silid ko nakata silid ko tawamat ng diya asawa. Ti kulib ng asawa. Hindi ta agwasang-wasang ak manong nemi, kabata napalaluwak nga ron. Mapupuutak tararamidan ni swerte.
inikat na ti t-shirt ko, pinulbusan na manong nemi ti barokong ko, titingid ko ti ropak, sana kat inapaprusan manong nemi ti barok. Lutoyin. Sana kat pa inikat manong nemi ti short ko, ti layang na bati kat ti brief ko manong nemi. Kat ka ba aprusan manong nemi ni swerte ti barokong ko. Yan ka po siguro anong nemi ti spirit ti arak. Yan po siguro anong nemi ti sakit ti nakim ko. Kaslayson ti nagpapasak ni swerte. Nakigtot manong nemi, hidigamak tagsumbahan na pingping na sa ko inamalan na kiti lips na. Kadi sumatin manong nemi ti akin unag, kat kastaunay matin ti panang romansak yang ko anak. Sambat nga gad di kakagawat mo uston naman. Sir, hala sir, ang angaw mo lang sir, sir, ang angaw ngam sa, opo sir, sige sir, opo sir, sige sir. Uri di na ikasar sir, okay lang sir, okay lang sir. Wain manong nemi awanin ti asawak. Edi makaringa kitibigat, kaslawan tinapasamak kada kami kini swerte. Ti panangipapan ko, ngimiso naman ng nemi, nakaragragsak ti panagserbi na kanya. Sir, orin na bartek ka, sombre ka ti pisina, orin no kasi dyan tinapasamak yung kini ma'am, may konsultin mo tagtrabaho, awan kanya akong dyan, nalpas kat nalpasin. Awanin ti problema, ba? Abi ko mga dibdibik unay, hindi dyan napasamak, no? Sukit di mang detail ti biyakon, di ba? Tama ka, sir. Sir, anong to oras kung sumangpit ka, sir? Apa yung damdamakin? Nadanto pa panamikin ni Fernan. Sir, tumawag ka at mo sa anak madandanagan. Kasi si Kamat nagbaling asawa ka. Oh, niya, sir. Si ka, ano kaya't mo talaga? Manong nemi, nagkuyog kami kini Ferdinand kalpasan ti office hours. Napang kami ti dati, manong nemi papapanami. Nga dito yung matidi, manong nemi ti pasansan nga. Umayan mi. Kani Emma. Naginom kami. Partner, ano sumarunong andang mo? Annulment. Tama. Oray ka sa pa, naggastos mo. Ay, mahal sir, binore mga asawa ka, no? Di mo madlata mong pututan. Samot gat nga tilaing anak, tinapatig ka rin asawa, di ba? Di ba? Tama. No, kung mata talagang hanapudnot panagayat ni Emma kaniya, dakam kumapalay ta. Still nga naragsak kam kumalata. Nagalisto mo lang ang mga dap kami kuma. Ngam talaga narungkop ti asawa. Sakit ni Efren. Tapi nga saan ko nakita ni Efren nga nagmalmalim? Partner. Nag-resign. Anya? Huwain. Apa yung nag-resign? Siyempre dakil agulo nga makita mi sunod to. Isod na nag-resign. Kaya dakil ti pamatik, partner. May isudan tagdan na. Iti dating asawa. Naglagay pa yung maong asawa ni Efren. Iso nga nalakan tulangan nga approve panaka-approve iti annulment yo. Kapag sa lang si kalikakam iti annulment, pati suda. Iso ang problema mita dahil ti problema mita, ti kasukat ni Emma. Mayat kaitan, diya ko nakangkang ha. Diya katulong mo nga ni swerte. Partner, matapekit na masamak mini. Anya? Tagtagari. Biniginiso na. Amo na isot masawak, oras ang kumapututan, dinakliputan na jay. Sigurado na ita. Pagkunam, dikit kasta ti klase ng babae nga na sincere launay. Siyempre, api ko maaramitan na pailangmat, iti pakwa iti sa bali, hindi ito ta mabnagmat kanya. No anak, mga baling mga tapta, di ba? Kananya ti amom.
Baka kami agkamats. Kat samad ka namin pinsan nga jak makaputot. Numampay 10 to 15% lang. Manong Nemi, nagpanunutak. Apay kadingasaan ko na. Manong Nemi, imbasaday kak ti abogado, ka nagbahalak tanalment. Kat, ni friend Manong Nemi, tinakontak ko. Tadyak makontak ti dating asawa. Partner, tinakawakan ti partner. Sikat ti kinuntak ko, kapag tadyak makontak ti dating asawa. Ti ina ti putot mo. I-file ko ti annulment ti kasalmi. Dakil ti pamati ko manugot, o isang manugot. Ato di kiti pedensya, kananda kamit. Ano kami ti plano yo? Kahit nung kasalita ti asawam, amok nga datang, sana naskan pa yung kasalita. Partner, pasensya kan, kanya kang pasensya. Traitor ka eh. Partner, lalaki yak, sinulusog na asawam, nga nagsupat pagsalitaan ta. Padpada kayo nga manglilipot. Padpada kayo nga kulib. Di pagsalitaan ta, may pangamitan namin. Sige, pagsalitaan mo beteta. Manong Nemi makabulanin, nakapailan ti annulment. Ito takas-kas di Manong Nemi, nga nakasweet, ito sasabat kanyak ni Suerte. Sir, ito na naman yung nagbartek ka. Hala, nagluko kan. Kahit mo bartek ka, muna tayo sumanan ka, dati gundaway ka, mang pulbos na barukong mo, nga mga prus. Kito rin mang paitan ako, kahit mo nga prusan. Sir, di mo kaya, ngayawis ka niyo kasilad ta. Di kajak mo maure nga, sumbre ka di silad ko. Idinto ta nakaulokat, iranrantak mo sang, itrang-trang ka, nakalukat mo ka. Nagtugaw ka. Sige, sir. Uminom ka. Oh, sir. Di mo kahit uminom. Saan? Sige. Bantayan na lang uminom. Nakasanggasat na kanya. Uy, saan mo ko nantikas ta, sir? Nagasat ka? Tapay. Siyempre, nagpinas trabaho. Dan bukod mo nga balay. Ada bukod mo nga lugan. Ada, dakil depos urnong mo di bangko. Gwapo ka. Ngayon nadaan ang asawa ng gulib. Kan ba si chance ko makaputot. So, ang tagsanggas atak. Di mo ko nantikas na, sir. Di madi, kat no tayo, maminpinsan niya baga di doktor nga di ka pulos makaputot. Samo po kaon din namam. Naglaing ka, sir. Na? Sir, imposible yung sa mong naputon, di na pasama ko na to. Allah ko. Basol mo, ha? Apay namin kasi tinaramid mo. Alawan, basol kumot nga talaga. Tsak matikamat ti bagay ka, tsak bay kari. Ngem, nukos pagarigan na, agasawa kan dot sa bali, sir. Saan nakapapanahon na, dito ay klatang agserbikan ka, taragsakot agserbikan ka, ori di nagsusuldan. Ori saan ka susuldan? Ori nung saan nagsusuldan, basta, ori danto, ada asawa mo, pasarasarong ka rin, medyo korto ka. Nandoko ka talaga. Ang sir, ibagbagak lang. Pag gusto ng minulta, o kalpasan mo ako, naman pagdanaga. Bam, tagkay datay tangarabi. Ang beso, sir? Basta kahit mo, ikasar ka? Baka makataga kang niragsak ko, sir. Nain. Mag-agawit ako sa di lugar mo, kita padamag ko, danto asawa ko nung kunak, guwapo, kinbaklang kunak. Ngayon kasla ang angaw laing day tama nung naiming bagak kiniswerte. Ito na ibagak na kita dahil tangabanag man nung naiming kadagiti parents ko.
At katawan na ka lang araw din na kita tataw, kapag pananggulip kang kati asawam, kapag saan ka makaputot. Pagkatapos, nasa pa nga atsay, ti pagisukatam ti asawam. Kaslabo lang nga, adad nga ibababa ti kinataom, Mario. Papa, saan ganing namin minas nga, tikas ka ni swerte, ti asawaik tapno, awan ti makuna nga chance na nga mangkulip ka niya. Wala ko mga pangit isuna. Ano, daratakin ka. Sa bagay, dumatikas na nga mapaspasama. 2 months. Dama rin napasama ka na kami, Manong. Ito na parte ka manin. Namin talon nga na napasamak within 3 months. Hindi mabigla, hindi magkakanyak ni swerte. Sir, abay, masigogak. Sino tama ti sikog mo? Wala ni sir. Dadya ka di driver dita bangir, ha? Dadya bang paspaser kang ka? Istunubyo mo sanggari? Awan tinubyo, sir. Mawan ti sa bala nga nakasagit kanyak na saan nga sikat, sir. Maanong name katawag ko da ito kay ni Fernand, partner. Kidam? Makaputot ka ko na kita ta. Kita mong laing nga. Ngayon iso nga ta. Apa nga tsak napututan ti asawa napututak ni swerte. Iso nga ti swerte. Kasi partner, mga nagululbod. Ada ka dinubyo na. Awan, adagar-arang kang kuha natin driver dito karuba. May besa la solution na partner. DNA test. Dahil talat resulta ti amin. Dahil talang pamuspusan ti amin. Sige. Imdiyak kayat, partner. Abi nga di mo kayat. Kasi nung adada nga nasaksakit, no? Partner, mamati ka kiniswerte, di ba? Sikabal nagko na, ngayon agbaling nga asawang kat pulos nga din nakaliputan. So, nagtalag ka kinkuha na. Ngayon, imun una manon naming nagsubliak yung doktor nga nagpa-check apak nga nang ibag nga 5 to 10 to 15% lang the chance. Ngayon, may di baga ng resulta. Mario, doktor, anak kinkinan mo. Doktor, anak kinkinan mo. E di, nang tadakan ka ti vitamins mo, intultuloy mo. Uwan, doktor, gabot okay mo kanya. Pinaimasan na pati panangan ko eh. Ngayon sa anak mo nagaglukman. Yeah. Kunak tope kami kayong kakit. Noong pesa mo kadakilan tinamnaman po. Yan. Nagbali na ng 75 to 80% ti tsansa. Sigurado na ito. No 50-50 kat sigurado pa eh. And doon lagi dahil yung percentage. No kastakat putot ko. Diyay, sigog di asawan. Di man saan. Sigog ti katulong ko, doktor. Oh! Masawan, yung sublat mo di katulong ka batawanan di bakit? Oh, doktor. Nagpadian na itas kami, Manong Nemi. Kad talaga. Wala ko na naarakop, Manong Nemi. Ngayon nga to, ngayon puligos ni swerte. Talaga nga sikat ni swerte, tibiyag ko swerte. Nang naruna kang ka, sir. Sir, gadi pa'y laing. Mar, harahani. No, kayo imbog ni Apo Diyos kanyak, sir. Amom, idagyanak dito yan. Ang krasak ang sigod kang ka. Kung saan kumitigin pa nang idaw-dawat nga, ma'am, niya nga to kung ano, agsina da sir kini ma'am, katsyak ta sawa ni sir ko na. Aling nga tanong talaga nga, saan lang nga mapututan ni ma'am? Kadag paputot sa balik at batok tala rin sir, kat papanahon na, kadag sina da. Opo, napasama kami namin sir. Ay Mario, kat ni, alibatan na ko na, may batan na kat na, marigreg ko pwede si Kugta. Manong Nemi,
kunaklano at tultuloy idin amang lagab ti batog ko tangatang. Kunaklagid idin manon nemi nga awanan ti ragsak nga sumangbay kanya. Kalbasan ng talak nga saan ko na mapututan ti asawak. Kalbasan ng talak manon nemi adan sa bali ka ng nagsikog ka adan sa bali kan ginuliban ti asawak. Tawag la ko mama nung nemi. Nga ni swerte, ito talaga kagasat ko itong palbiyak. Sinapol ko kuman, tayo at talagang tinasawak. Tajakit naggasgasos nga ng asawa manong nemi. Kaniya ni Emma, nga nagsaksak dinagam ko gabot pananggulib na kanya. Iti agdama manong nemi, talo, dagitibo nga mi kiniswerte. Pinagbasak ti asawak kalbasang nga ni pasangay na ni Mario Jr. manong. Tap na di kasta, kat saan mat ngunay nga alanganin kanya. Pinagturpos ko, manong nemi, aging ka, ngay di makapagturpos, kat na pasangay nan, ti may kaduwa nga anak mi, pinagtrabaho ko may. Takayat na magtagtrabaho, takayat na nga tulungan, di kiti kakapsat na manong nemi, kayat na nga titulong na kat saan nga agapukan niya, no git agapukan ko na. Nadal kami pa'y, ti may katlong anak, panong nemi, sa nagpalay kay ten asawa. Da friend manong nemi, kani Emma nga dati nga asawak, sos, diya mo, tatalaga gayam nga manglilipot di Emma. Putot naman putot man ngagpaiso ni Efren, di inauna. Ngem, gapot pa nagbalimit nga irresponsable ni Efren, gapo nga ron ta, kasalala tayo ikarkarumat ni Emma, ti saan nga iso na iti naklon na. Gapot na nalimot gayam iti nagarambat ni Efren. Dito mo ten, nagbalimot ten nga battle wife manong nemi ni Emma. Kada jay, di kayat naman abalsen, so da jay, nagsikog iti sa balibat manin alalaki. Kaya nasaman manong nemi saan nga naurnos, ti kasasaad, ti pamilyada ita, uwain arig na, nagsina da. Awang pulos ti ornos ti pamilyada. Tsaka mo, no da etaket karma para kadakwada, uno iso at talaga tinituding ngagasat da kaniso iti kinayat da. Kawanan ti sa bulik bahay manong nemi ti kinaragsak mi ti asawak damang galig ti talungan nakmi. Kada ito nga ron ti pagkasalita kalagyaman naklaunay ti anos mo nga ng ornos kalpasan nga nakinsan kang ka dito Italiana. Sabi ko man damat na ibatik nga andal liliwakan pagsaramingan ti biyag kada giti padak nga di mga kanagbuya. More power to your program anong and God bless. Ito nga tagyaman nga pagaya mo, Mario. Thank you, King Mario. Yuting ka pa ng buray ti pagkasalitaan. Thank you. Kada kita amin nga nagbuya. Salamat ka ni Mirna Gawiran. May sa kada kita singer tayo. Ni Torres Bala. Hello, Torres Bala kini Honest Tolyawan. Ni Anmure Agono. At katababan na Anmure. Ito dyan. Dadan. Ayan yon. Cesar Pablo Baclig. Hebe Madrigal. Ni Evelyn Boger. Ni Lilibet Tinocobagon. Romel Kabakungan. Ni Aida Ferrer, Jeremy 16, ni Laila Rabara Salvador, ni Evelyn Boger, ni Eva Gacola Galima. Ayan, naawang pa'y daan mo rin, pag-ururayan tayo, kanta ka siya kalede, ma. Nilimet Tinocobagon, ni Evelyn Doblao, wala siya ka Binilda. Ayan, nadan kita winners tagab sa dito, nadan Binilda Pakulan, kasama tayo ni Lady M, ni Milagros Agabin, ano dyan letter A dyan middle na mo? Makikabagyan kan sa kanya. Arisa Mal na. Okay. Ni Mirna. Na-istorya ni Mirna, okay? Istoryan mo, pakasalitaan nyo kung si Mirna. Baka anyata mo, baka mangabak. Perli dagli pa ba chas? Adandani kami! Nakmakadanon, sir! Kasano pa kabayag na? Tapno, sagmamunod na, binildakin ni Lady M. Tikanta. Bagam na manupay. Ayan nyo ka din. Ayan, 10:30. Okay. Mark Anthony P. Domingo, ni Marilyn, Abalayan Merly Ballesteros, happy watching. Thank you. Very nice story, Sander, and congratulations. Very nice story ko namat ni Kwa. Cesar Pablo Baclig, pagbababay ka kita. Thank you. Salamat po, kanayanin.